Meron na tayong nahandang kawali dito at ilagay natin dito yung ating hiniwang tulingan. Sunod natin yung bawang at sibuyas. Sunod na rin natin yung ating taba ng baboy. Tapos ang luya. At ito yung magpapaasim sa ating sinaing na tulingan. Maglagay rin tayo ng asin. Kunting pampalasa. Kung ayaw nyo naman pampalasa, pwede nyo i-skip. Tapos durog na paminta. At isang basong tubig. So, mahinang apoy lang. Check natin. So, ayan. Check natin yung ilalim para hindi masunog. Hiyaan lang natin itong lumambot yung ating isda. Huwag na kayong maglagay ng suka o ano dahil yung mangga, sobrang asim na siya. Mas masarap to, hindi malangsa. Takpan ulit natin. Ayan. At medyo konti na lang yung sabaw niya. Ilagay natin yung bell pepper at saka siling labuyo. Pakuluan lang natin ng mga 1 minuto. So ayan, medyo nagmamantika na talaga siya at konti na lang yung sabaw. Ito yung masarap talaga na ulam na wala na siyang sabaw. Yung kanyang mantika lang talaga sa kanyang taba ng baboy na nilagay natin. So ayun, na ready to serve na at napakadali lang ating recipe na makakaubos naman ito ng 1 kalderong kanin.